taon ni Apo Diyos. Iglesia Katolika Abinangon na, itinatikira pundasyon ni Apostol San Pedro. Datayo nagiti anak ti Diyos, ginawagan na nga umong, tapno kay kaysa amang ipaduyak-yak ti pangmatken kuana, ngisulaeng ti Diyos tayo kinawan sa bali. Ipaduyak-yak tayo ti pangmati ken kakamang tayo ken Apo Jesus, amang sa maili ka tayo itinasantuan na padayana, ti Eucharistia pangawatan tayo ken kuana ibagi ken darana. Pudpud no a Diyos, pudpud no a tao, awatan tayo atalaon, ti karawa tayo ken talgen ti biyag agnanayon. Aramidan tayo daytoy, babae tinapasnek ken aktibo a panagluwalo, ken panakipasen kabayatan ti panagitatag tayo ken kuana, dagiti pagiyaman ken pakasaknan tayo ibiyag. Dadaytoy ti bilin na kadadayon. Aramidan niya daytoy, kas pangilagagip yung kanya. Tumakdar tayo makaksad, ken upipasan tayo ti kanta ang mga. Allah ay naraming iyak mo. Umay kayo, agad sa kayo, kakayuwagin na umigil, dayamin inipin, iyayak Diyos na nasulit, sila daw nakikinig. Di Allah ay naraming iyak mo. Umay kayo, agad sa kayo. Itinagal ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dako mga kada kayo. Basta kumaket kenta. Kakabsat bigbigan tayo, nga ti amin nga adda kada tayo, ti salunat, kinasiri, pannakaammo, laing, salikwa, ken ti amin tayo, bigbigan tayo nga naggapo iti Dios. Dahil ti kinapakumbaba ti puso. At kamagalag tayo kinkwana, ta iso ti mga iwan, iso ti mga karabay kada tayo. Tapno na ikari tayo makirano, iti kayo dinasanto na misteryo, bigbigan tayo, dahil iti basbasol tayo, kasi pupuso tayo apag babawi ng ila. Tika na ibaon na pa yung bagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti manad basol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasya na kami. Sika nga si tutugaw iti makanawan, ti amang tapno ibabait na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan na kapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag na agnanayo. Amen. Dayday tayo ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, ito'y dagapapyan, agapit ikatawa na itubag di panan ng makenda, inulan magdapan, ikanok na kapagrupan, lakanay ayaw, welaka, agyaman kang kenda, gakuiti, naitaklan, agayan mo, Gloria iti Diyos, iti kamatwan, Apo Diyos na ilangita
hatuan. Tanay sisigaw ako, Jesu Cristo di nasantuan. Sisika di ako, sisika di kahatuan. Ipitin mo yung Espiritu Santo, iti gloria di Diyos sama. Amen. Umararag tayo. Apo, ipaay mo katakaasim kata kami, katiyak ado dagiti parabor mo, iti kasta nasrasnget ti inanama, pamati ken ayat mi, ken agtali na edkam asirilidam, iti panagtong palmi kadagiti bilin mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timbuyog ti Espiritu Santo, Dios nagnayon nga awan ti inggana. Amen. At kagaw tayo, katunyag tayo, asi papasnek, talagang ito may basa. Una may basa, dahil ito'y may basa na agaw ti libro ni Propeta Jeremias. Asintod na pa'y dagiti ang turay, ang may panlubos, ang papatay, ken may warawara, dagiti tattao. Dahil ito'y tigo na ti Apo a Diyos, iti Israel. May papan kadagiti ang turay, arumbek, ang mga iwan kadagiti tattao na winawarawara, ken pinapanaw na dagiti tattao. Duyo inaiwanan ida. Ita, dusaen kayo gapo kadagiti dakes nga inarabid yo. Ayabak to dagiti nadda at tao, kadagiti daga, aling iwaraak, kanakwada, ken isublikto ida iti dagada. Adan to dagiti anak da, ken umalulan to. Mangisaadak to kadagiti agtuturay, ang mga iwan kanakwada. Sandanton ang mabuteng. Didanton ang gamak, ket awan to, timapukaw kadakwada. Umayan ti tiyempo, ang panagpilit iti pagpalinek nga ari, nga agtao iti kapututan ni David. Agturay to sisisirib dagitoy nga ari, ket aramiden danto inembag, ket nanenteg iti entero adaga. Bayan iti panagturay na natarget to dagiti tao iti Huda. Ket awan to iti pagpegadan dagiti Israelita. Panagannadan to dayta nga ari iti inispal na tayo ti Apo. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo, Diyos. Salmo responsorio sumbat. Iti Apo iti pastor ko at aminen ang masapol ko. Iti ako, iti pastor ko, at aaminin ang masapul mo. Ti Apo ti pastor ko at aminen ang masapol ko. Iti nalang to akaruutan. Pag inanaek to iti sibay dagiti natalna nga ubog. Iturong na baruwa piksa ipaay na kanya. Ako, iti pastor ko, at aaminin ang masapul mo. Iturong na iti tumutup at dalan gapo iti nagana. Uray no aglasatak iti inget sipnget alugar. Jakto ang buteng taaddaak kanyag. Ti sarukod ken baston mo sa lakliban na. Iti ako, iti pastor ko, at aaminin ang masapul mo. Mangisagana ka iti padaya nga agpaay kanyag. Iti imatang dagiti kasurot kapuso ko. Linanaam iti ulo, ket agliplipas iti tasa. Iti ako, iti pastor ko, at aaminin ang masapul mo. Awan dudwa ako buyog to kanya, iti kinaimbag, ket iti kinamagayat mo, bayat iti panagbiag ko, ket agtaingat to ng agnanayon iti balay mo. Iti ako, iti pastor ko, at aaminin ang masapul mo.
Daytoy ang may basa na adaw itisurat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Babaen ti panagmaymaysa tayo ken Kristo Jesus, da kayo ang naisina idi, neya sideg kayo babaen ti papatay ni Kristo. Ta mismo ani Kristo tinamyeg ti kapya kada tayo babaen ti panagkaykaysana kadagiti Hudyo ken Hentil. Rinigbana ti pader anamagsina ken managbinusod kadagitoy at tao. Winaswas na ti linteg dagiti Hudyo, apoklen dagiti bilin ken alalagaden, tatlo kadagitoy dua apuli, Hudyo ken Hentil. Parsuain na ti baro apuli ti tao, babaen ti pagmaymaysada ken kuana. Tapno ipasdek na ti kapya. Pinukaw ni Kristo ti gurang-gurada, babaen ti papatay na iti krus. Pinagkaykaysana dagitoy dua apuli, iti maysa abagi, ket inkapya na ida iti Dios. Imay ni Kristo, anay kasabati na imbagadamag, ti kapya kadagiti amin a tao. Kada kayo hentil nga tayo iti Dios, ken kadagiti Hudyo nga sideg ken kuana. Gapu ken Kristo, mabalin tayo amin ti umasideg iti Ama. Hudyo man wenno hentil, babaen ti panagmaymaysa ti Espiritu. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Bumukay di bagarian ti ako, as maiwagay. Pinagdamit ko nga iteklo kenta. Hallelujah. Ti Apo at dako magkata kayo. Kasta kumamet ken ka. Ipan na kayo waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasing surat ni San Marcos. Gloria ti may paiken ka o ako. Nagsugli dagiti apostoles ti ayan ni Jesus ket impadamag dagiti kuana dagiti amin nga inaramid ken insuro da. Masugla-suglan nga umay ken pumanaw dagiti adu at tao iti yanda ket di na pay masanon ti mangan. Idi kasta kinuna ni Jesus kadagiti adalan na intayo laeng tapno makainana kayo. Ket nagbilog da anapan iti diso nga awan bagat kagitao. Ngem adu pinakakita ti panagliwas da ket nakailasin kadakwada. Ket sakbay ang makadanon da iti diso a paginanaan da adun dagiti tattao nga agururay kadakwada. Nagtataray naman sa jay dagiti naggapo kadagiti amin nga ilili. Naasyan unay ni Jesus kadagiti tattao ini makita na ida apaman adim sa iti bilog, takas da karnero nga awan mga iwan kadakwada, ini kasta insuro na ida kadagiti adu abang banal. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw ti may paiken ka o Kristo. Good morning. May katlog pa lang ng Domingo, awanan, na nataysamo dagiti ako laitan. Na umadan. Pero sa ganun Domingo, awang kay to amin na. At may sa Kristan, diyan mo no tagaan na ito, baka tinagan na siguro ka hasen. No, alamin na dyan parokya, dahil ako pa, di kitaan na dyan salmo. Isurat, di sa Kristan, no mabasa na dito yung tao nga nagsumba. Kung tinalira na salmo responsoryo, di pagsumba, iso dahil ito'y salmo tayo. Ti Apo ti pastor ko, adda aminan masapul ko. Kaya po tagadaktol ti surat mi hasen, kaan nga umanay, ti Apo ti pastor ko, adda aminan, inya nga tabi kadag kumana. Ti Apo ti pastor ko, adda amin, maday, hanga umanay, di surat na.
Kaya kung nana, hindi ako pagi, ako malimot dahil sa mga responsor, atid dugla unay, kang nga umanay. Nga di kabil ko, kung nani ako pagi, ti abo ti pastor ko, umanay daytan. Ti abo ti pastor ko, umanay. Hindi ako sumbat, nagiging tao sa mga responsor, yung sumbat, ti abo ti pastor ko, umanay daytan. Surat na hindi umanay daytan. Doon, kalakas dyan, ipanang sumbat na, adda, meaning na dayjay. Advice no ti apo ti pastor tayo. Enough, itigyan tayo. Umanayon. No, adda ni ako Diyos king ka. Umanayon ti tiyak mo. Haang aawanan ti derukam. Itag na amin, i-provide na amin, salwadan na ka, iturong na ka. No, adda ni ako Diyos king ka, umanay dahil dyan, antay at biro. Dati Ebanghelyo tayo nagnayat, umuna. Kalpasan nga noon, malagit yung Ebanghelyo tayo di napalapas sa Domingo, ayan ay dyan. Imbaon na, nagigadalan, abanda ang trabaho, ayan di trabaho da, ayan misyon da. Paksyato di demonyo, agasan dahil di masakit, hanggang mangitugtugot di kagay extra na kagayo, di sapatos yung lakay, hanggang balbalon di kanan niyo, kunana. Noon niya di ipabayan, ipasidata ka na kayo, isuti ka na niyo. So madirapi, adananggan ka niya, tilok mo nga udang kintape, ako inibos ko, madananggan baka maatake ako na mabigatan. Nagpula. Ka, mapanda ko na ikalpasang tinisyon na nagsuglida ini ako Jesus. Ayan imbagada, nagpanda nag-report, apo, ano din ang maksyat niya niyo. Kung nadagdag ito'y adalan, apo, ano din ang agasan mo ang masakit. Anya di una ni ako Isus katapuan may kayo kain tayo aginana. Umuna masahol ti inana. Nagduma ka dali kita tao nga estreson dalaunay ti bagbagita. Aangan nga makainana uray ti rabi at trabaho niyo tanda ala uber estreson na pakarikri ang daan nga banag awanan ti inana. Ay ginto na nagpibis ka sa akin papan ganyan ko kali apa o agasan na. Madi, masabol di ina na. Haan lang di ba na ginana to bagi. Gina-espiritual na panagbiyak tayo. Isugarod na ti Domingo ka, anya ti the best nga ina na, umay ka, na Apo Isus, inayabat na din kadala na in tayo agina na kadwada ni Apo Isus. Iso magkapintasan na panagina na kadwaan ni Apo Isus. Hindi tayo maglalaki nga padak mo dahil Domingo mo panagina na mo, dati mo panagina na nabigbigan pala, nagitong-tono dan beautiful Sunday! Pumalit. Aging ganak malam, sobrang tabigat, hangover na tayo narod. Dahil mo ang muda nga ina na. Nakita yung babae mo, tidak agina na, Domingo, ala, irwang na amin nga nagabsuon nga labaan. Hindi mo agina na, alay! Nakain na ng araw. Nagdaduma ka kasi haan, masapol, tibagi. Tamotor mong tupay, talugan mong tupay, padasa mga paginan na kitaan na di pumatok ka. Mabandog po natin pa, hindi kasi di magtibagi tayo. Mas respect. Amo yun, napuna tayo nga, at the right tayo nga mangan, at the right, at the karbangan tayo, ano lagi tayo rights ti tao niya? Karbangan tayo ti maturog, karbangan tayo ti agadal, karbangan tayo ti aginana. Haan na mabaling nga maawan tayo dyan. Kada tayo pinudagduman, nagagat tayo una, ala, di pa papapahagi tayo kagtrabaho. Masayang, ito ba, nasayang laon na kaya na-overuse tayo bagi. Haan, ti bagi na sa grade 1. Dahil kabagiyo, nasa grade 1. Iso nga marespetar mo, haan nga mabalik na abusuan. Kanya ni kapintasan na palaginan ng iso nila ikadwang ni Apo Isus. Kadwang na aginana. Ita pamilya, be with your family. Nung kadwang ni pamilya, pwede pa naginana, kapintas na nila langan-langan. Domingo ka daw, ano gaduman, maliwayan tayo ganyan. May kadwang niya tinaarami dito adalan. Hindi niya Apo Isus, hindi ko na naintay aginana ko na nadamag mga dalita tao, napita ka sa dito papanan, ino nga andan, sakbay ka nga sumanglang, tenjay ka, dahil tinagat mga tao. Nagpitin next time nga, may kayo, dato'y dan, sumangpo dan, naramdamat tayo.
Ni ang Jesus, ore kaya na agina na nakita na pala ang dali ti adalan. Ay nakita na pala dali ti tao ko na nangisusuro manen kaya nakita na nga nakita na nga kasapulan da iso nga nangisuro manen. Kagaputan nakita na nangisuro, iso di ko na kasla dala karnero nga awanti mga pastor kadakwada. Nakita na di kasapulan. Kada kita tayo manen, pastor. Sino ti pastor tayo? So di ko lang tayo isang mo responsoryo ti ako ti pastor ko. At daaminan ang masapul ko. No ti tao na pakumbaba, no ti tao ti puso na bigbigan na nga naggapo amin kini ako Diyos at dati kinapakumbaba. Nalaing tayo kayang ti agmula, kayang ti agtrabaho, kaya kayong mati agbunubon, nung dimisteryo di panagungar, at doon mo lang pakinggan ako Diyos. Kasi pagbagang nga, hindi na minsan, nga dati, yan ako na ranaan nyo mag-ini, dagiti nagdumangin mo na nagtalon kumayat kadakwada. Dahil ngay, nagmayat tayo di rumbot, di paagay tayo. Yung natawon dahil, nagmayat di rumbot na, nagsasalon at dahil di simbangkot na angin na nagputot na nagpasiti apit. Malagid yun na dyan? Misteryo na dyan. Namnamaan tayo, ammo tayo, schedule, di pang naka-apit na kita nga mula tayo. Apa yung sumulat lang talaga yun? Hindi na minsan mo, adaday tayo, sakit nga na dyan. Busbusingan na mura, isprayan ka, haan na, ginagalit tayo. Mas na nalabata, lumabata na, buot yung buong na. Misteryo, amin. Apa yung nagagiti kung kunan tayo, yes, we have the capacity, at kasirin tayo. At dalain tayo, at dabigsa tayo, at daliskarte tayo. Ngam ti misteryo ti cycle ti biyag, at related ko pala niya po Diyos. Apay, adumod na kitay nasisirid nga napag-eskwela, hamo makagradual. At damod na kitay at damod pagbasa na, apay na hangad balagi. Kadi attitude, di puso, di misteryo, ti panangiturong ni ang Diyos king ka. Isuro pala talaga. Isuguro ti kungkunak ti nabintas na isuro kada kita ubing. Hindi ta. Hindi masakot ti ubing. Food, kanan, shelter, pagyanan, clothing, bado, education. Basic needs tayo spiritual and moral. Ginasaya at kababalin. Tauli ka, at daamin niya kwarta ta ubing at daan. Ikad mo amin, at sakripisyo ko na nagagnak. Naawan na saya at niya kababalin na. Misteryo ko may lahat, isang nagpagridwar ka, grasya lang pa niya ako Diyos. Tahaan na amin nga napan, nagbalay dihaan. Hello? Wala po. Well, mas lahat lang kaburburan. Kanagado, adungan na kita nagtrabaho, anya na ganang, nasaya at di pagtrabahuan na, regular, mapukaw na tayo. Di man dali nagtrabaho mo, ikat pa. Uray magtrabaho, mawan din na saya at nagalan, kaslang nalain lang sa dibagina, iya trabaho na maligligatan, at totoo, panagkita na iya trabaho, problema. At daw na agabro, mutagbruma, at dali na yan, nagabro, misteryo, uray no nagsimple, jay, nahamot mo, nagkakaligitaan na dyan, makitang di pamilya, nagbalay di. Napabasa na, nakaurno, nasayaan, responsibility na bati. Kanagmayat mo din yung pamilyahan. At damo na kita'y nagdadaktil kitaan na. Ay, gawanan. Sa balik kinita na, sa balik inyawid na. Dahil mo nabatid ko, ako si Tijays. Kung kunan na magkata, kunan magpiasta, nawara. Misteryo lang ta, agbalay inay pamilya, tahaan nga amin nga nagtrabawan nga amin nga nakaagal na mayat. Ano nga dali tayo nakaagal, nahan na iso nagbalik ng tibiyagda. Nagdagdunga, dali tayo nagdagdunga na mestral. Misteryo, hanggang dito ang nakawakot tingka, mapanti sa kami, balay dito lang ta. At damo na kita professional, nung manijay, kananakam nga bugbugudan lang, nagdagdungahan, nagbalay di apaya. Isunod na dito ko na natin misteryo di ka nandiyan. Mauray na anya at daging ka, nabigbigang nga gapuin na akong Diyos. Isunod ti makay aywan. Isunod ko na natin apo ti pastor ko. Isunod na nagmayat lang ta, no dahil ta pamilya, ibagi tayo, ipuso tayo, isubmit tayo lang takin kuwanan. Ito tayo lang takin kuwanan.
Saan ka unang kadagitay, o kadagitay gregol ng big, o dati mamagdad at recollection ka dapat. Haan nga problema ni pagbasa. Ado lang kami mayroon na tumulong kadagitay na dalad nga basa. Haan problema ni sirin, nagsisirin tayo. Ikatulong ang problema, di siya attitude, di siya galad. No awan ni Apo Diyos, kita ng pamilya, makita mo. Nakakita kayo na tayo pamilya na adda ang gamad. Mas lamayang handa mo namuno ng mga tao, nasisirid gamad. Gamakay na warahan na mga nagmasaya ka. Basically, hindi dapat amo ni Apo Diyos. Nakakita kayo na kaya? Hello? Nakakita kayo magtipamilya na nagsimple, ganang mamnod na mayanglaan di pa ng patangong na di pamilya da, handa mga napararugang tinakamin bunuan nyaman, ng makitang di jay buko di pamilya, hingga na nainino kumang ka na, kaya makitang nga kalkalit kaya ni ang Diyos dahil ta pamilya. Isogorong di po na dahil ito yung nati, Apo ti pastor ko, at dami na. Ado di kasya, ado di kita'y tattao nga, di dyan balbalay di. Kaya dahil nung naabdaan ka, hanggang ka ng misteryo na dyan, grasya ni Apo Diyos. Ano naparamurang ka, hanggang ka ng grasya ni Apo Diyos. Kala ko malati ko na natin, Apo di pastor, kas lang dala karnero maawan pi mang pastor kanakwada ko na natin. Pangarig ni Apo Isus, kas lang karnero, ang ulit karnero, nagtataragan kayo, o reset ka pinapadasan. Ngam ti attitude ti karnero, lampay, mo iti lampay. Magmag na, oray abutan, may abot lang tan, hanakas din nga, kalantayan na na, timpang haan. No hamo nga iturong jayan ti, ano nga nalangto, di ti karnero, agin imak latad jayan. Hanakas din nga nasigla, kalayatin na amin nga bulong. May mesang salat ti bulungan na makan, bulong ti sinilas. Kanan na amin, nakaldin di man. Iso nga baliktad ti karnero, lampay, iso nga pangarig niya Apo Isus. Kasi dahil ko rinaan na amo na di kasapulan tayo. Nagtataragan tayo ng amin. Di ba? Uri siya kadataran kung mamanukak ta. Pao na kapudot na sa bigla na natudwa. Pakanatay na magkadalag, ang bukol di mamatanda, kadadalag ay mano na ikunpun may. Agas kadang niya lagi itirtiran di sonros. Mamatay na biglang ta. Pero kasi siyempre, no, handa mo't di manok, nung nagsakitan, ano na yan, agasan mo, tumarap ko na, kailangan na di ba kayo, di mo di ba kang magatumalang, namanganan, tunukuan, handa kami, dapat tayo pangagas, hindi nga tayo pang magkali, ang pipit, ang pipit. Pakanon ni Mayag tumantag. No si kakakin pastor, among dirit na maibaga. Kaludad dumakas kita yung uray na, amon ang Apo Diyos, ikasapulan tayo, higiraan aagtalag tayo ng buwan. Mapantay, sumalipot pa, Apo Diyos sumalipot pa. Alam ko may sa kaina naman o. Manudibiyag na. Uray umayti ka rin, no nang kasalubong, ang dadjit, ang nang maala, ha? Ketika siripan kamayatan nga attitude, no amo tayo, di sumalipot pa, agkamang kinapulo. Sa lupuban na tayo. Padasan di may sangampiyag, no sumina, no umay ti kaliwon, no uwak. Amoy dito uwak, nakakarapay ng kalimon, dito uwak, amoy uwak. Wala po. Nasirisiray, makaiayang ijay. Tunting maray, nakaigang itlogan. Pagpakanatok na pa'y. Nasirip ka diya, kalaman lang niya, no, jay, no, da kalaban, no, at the danger di pa nagbiyan mo dagduma, no, hangka sumalipag kanya na, uray ko lang na anak na ka, mapukaw ka. Kasi mo lagyan tayo, uray na paraburan ka, uray at dagrasya ka, ito na kanya, no, mo siya, kanong ginwa na, nagalubot, lagi tayo binbagsak na pamilya na, hindi mumayat ti diyagon ka, tagi po undan, handa mo bigbigan at ako pinakujusan, makita yung kumawara. Ang mga lungod ko man ay dyan, ang mga tumayos at baliw gaya at ito. Iso nga may mayat lang natin, sumalikon ko na ang kapraakan kinukuhanan. So, dahil isang mo responsoryo tayo. Kaya ako di pastor ko, dami na naman sa ko. Palaging surat ni Hansel, kaya ako di pastor ko, umanay na ito. Kung nagdanya ako Diyos ka, magnag ka. Nagdanya ako Diyos ka, makontento kayo.
Nagdani ang po Diyos iti pamilya, makapagpinakawan kayo. Nagdani ang po Diyos tanang kayo, makapagpakumbaga kayo. Nagdani ang po Diyos tingka, mapnagtahan ka ng ambisyosa. Di ba? Nagduman, amo yun yung magirurumang ka niya tayo nagduma. Ay ako, kinambisyoso, ambisyosa, dakas na apa. Nandiyan nakita ko di ka aruba, kasi kumaman. Napagdanangan, mapangkamay. Nakakaasi ka namang ibinbin natin. Dabaro at ibina, takdakil kumamay. Kaya rin pusong ka ang mag-abat. Kung makontento ka, nagkariagda, naragsa ka pamilya, mataragal na pamilya, kanya pa panananohan na naging awa. So magdaya, no, deta pamilya, sinalukuban ni Apo Diyos. Ure at daya ni Daduma, no sinalukuban ni Apo Diyos, naragsa ka pamilya. Nung ure sa niko, amin na sa niko, agal mo amin na agal, lain mo amin na laon, no, awan ni Apo Diyos, ano di kasi dyan. Ano di pamilya nga hangat balay kaginganang tumatukok. Saan pa ko nakaroon? O ito, sa nikwayo amin nga sa nikwa. No, aglulwa di maisahan. Ang kaya apa, biyabay ka nga na fagat na nila kayo nag-jel ka na yun, di mo lang mo. O ito na isugar nga jel haan. Kaya pa yung bagot na fagat ka ang agad, nadalos di ko muna, ang nagtugtog gandi. Ay, raot na inal daw. Nagsiksi na kaarubaw, di mo amuma, at no niya di porpormaan na. May maya ka di rumaraot na nakalisgisi ko kuna, kawan mga yan. Kumandan sa laptaman. Panangiraot ko sa bali pa yung nangipanan na majimeriyan ka, ang kaya na di anak na. Pakawan na. Ibagbaga na di kakabsat, ibagbaga na. No makontento tayo, no sa looban ni Apo Diyos tayo pamilya tayo, kaya tayo kang gagawagsa, agbalay ka pamilya, naurno sa pamilya. Uray mo ito ni Agal, uray sa nikwa, tayo amin na sa nikwa, naglulwa, uno saan, naawan mo ni Apo Diyos kita pamilya. Ito po ito kayo. Nagmayat na rin, kung ano ti Apo ni Pastor Prada amin. Karinaan nyo, ipadas mo kayo na amin, italag mo amin dito, anak. Bagay na, bagay na. Laban tayo di mamati. Mamati ang Diyos ang mga nakawaling amin. Napaswag langit kendata. Mamati ang Beken Iso Kristo ang bugtong anak ng kinago tayo. At Imaw daraming di Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuhog ni Palagpuray ni Poncio Pilato. Nailang sa ikrus na tayo kipnay Imulog tayo ang tinatay. Nagbuhan kinay katulad daw. Imulit sa langit, Kristo daw, yung panawan ni Diyos tama na napanin namin. at kapag sa diyan, manangukom kay isibigay kay kinatay. Mamati ako ni Espiritu Santo. Pagtseg may Santa Iglesia Katolika, di pa nagkawin namin kaliki sa Santos, di pa nakakawalan na itibas basol, at lantunay panaguhan ibagikin niya. Ang mararaw iti Diyos na apo tayo, imburay na kada tayo ti pagarian na. Manangaasi kada tayo at tao na. Dawatan tayo kapunwen na tayo ti grasya na katno kanayon. Asi gagagar tayo nga agserbikan buwana iti